We are here in Sapa. Ayan, nagsisimula na naman lumamig. Sa wakas, andito na kami. Ang oras ngayon is 6 o'clock. Andito na kami ngayon sa Sapa. Napakalamig. Ayan, good morning. Sapa. Maaga pa kasi, close pa ang restaurant, pero gusto namin i-check kasi dumadaan daw dyan ang train. Oh! Wow! Super lamig. Parang Baguio. Wow, magaling to. Kudos. Guys. Foggy. Nagaambon. Dala siguro yan ng hamog. Ay wow, yan talaga ang train. Di dapat inutan kita sa magkape. Yan, mag-explore na kami. Maghahanap kami ng mapapag-breakfastan. Ayan ang itsura. Wala kang makikita. Kulay green ang sa pagkusta. Gupunan ako din signal ang plastic. Sapatos. Oven yan, ano? Oven, ano? Baka yung English ko yan, ano? Ay, agad ko nito ano yun. Obvious. Yung si Ramon, ano? Kastanyas. Kastanyas yan. What is this made of? Chestnut. Chestnut. Ini-expect ko, dry. Yung matigas. Oo. Mahagat na naman kitang plato. Hindi pa mainit. Kaya nga, masarap nga yun. Ano? Okay naman siya, dito ko. Kailan di ko ni Aram di buhon sa akin. Sa maluto. Yeah.
Oh my God, magayon. Ito, nagbibidyo ako. Sige. Yan ang gayon. Lingan mo, baby, ang pag-picture mo, ini may art ka niya. Para po po. Pagod, rin ang laman, dahil siya ito mga, ano nga Extender. kami, extender. Meat talaga siya. Tapos, crunchy ang daan. Nila, hindi overwhelming ang flavor na kahit mahanap kang rice. No. Pwedeng papakin. Aso siguro. No? Ayun na si Village, so. Baga, turutong na sa saro. Ayun naman ang color nila. Pero ang Christmas. Pero nga itong mga Mongolian. Oo. Đèn lá là mọi người cũng vô cùng đặc biệt của người Mông để biểu đạt các không gian âm nhạc mang đậm màu sắc núi rừng, hoặc đơn giản chỉ là sự chia sẻ tình cảm giữa các chàng trai và cô gái người Mông. Người thể hiện chỉ cần vứt một chiếc lá đưa lên mông và bày tỏ tâm tư của mình. Ayan. Represent kasi na. Tao mi nó cao kê ya tăng sơ hỗ trợ có cao One, two, three, go! Hey, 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 hey! Yan, tanggal na ng jacket. Nagsumba. Ano? Nagsumba kami. Super init. Ayan, nagsisimula na naman lumamig. Pahapon na kasi. Hindi naman senior, ha? Wala naman, hindi naman applicable. Nakalagay lang promo. Malamig na naman. Promo.
May picture, picture. Ayan, hindi na kaya maglakad. Wala tayong makita sa Moana nito. Kaya sasakay na kami. Katabi lang to eh. Wala na tayo, uwi na tayo. Pauwi. Wala na tayong makita Pauwi sa Moana hotel. nito. Ay, hindi. Sa Kuyan, ano, sa entrance lang kita, ano, duman sa Kuyan. Oo, kung saan tayo nagbakal ng ticket. Ayan, ulit hotel na kami para mag-check-in. Tapos mag-recharge para mamaya na naman. Amoy baby powder. Ay, ang ganda rin eh. Ay, Kaya wow. pag dadaan ka na, punta ka na lang dito. Ayan, may fridge. May fridge. And then, yan ang paliguan. Okay. See you later. Tapos ito ang room. Meron veranda. Wow, wala nga lang makita. Ay, isus. Foggy. Garong. Hindi ko. Nag-ilaw na. Kaso ganun pa din. Foggy pa din. Wala ka pa din makita. Ayan, labas na naman kami para mag-dinner. Ang itsura namin. Makakapal. Unexpected talaga. Akala namin yung lamig lang na aabutan namin parang aircon lang. Ayun, Diyos ko, para kami nasa freezer. Sabi ko nga, kung na-idea niya, naka-shorts lang. Ay, may kaya mo, pinbukal ko itong halaba. Yun nga, di dapat tapat. Dito na lang kami sa restaurant ng hotel kakain. Kasi hindi kaya ng driver ng Grab dahil nga sa foggy tsaka traffic.